What's up mga ka-cute? It's me Sheilla again and welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay may gagawin tayong unboxing vlog equipment galing sa LBC package kasama yung palangging ko. So, but before that, kunin mo natin yung package sa LBC. So, samahan niyo ko mga ka-cute. Puntahan natin yung LBC. See you! Kitang-kita nyo ako lang nag-i-intro kasi nag-work pa yung husband ko. So, puntahan mo natin siya before natin kukunin yung LBC package kasi gusto niya, kasama daw siya. So, samahan nyo ko, puntahan natin siya before natin kukunin yung LBC package natin. Ayun mga kakit, nag-text na kasi sa akin yung LBC. Sabi niya, kunin ko na daw yung LBC package ko. So, ano pang hinihintay natin? Kunin na natin. Excited mo. Dito na ako sa kalsada. Pupunta na po ako sa work ng hubby ko kasi break time na niya. Let's go! Ginagawa mo! Malapit na ako, guys. Okay. Una. Malik! Ayan guys, nandito na ako. Dito na ako sa Vine at ito, kumain ako ng siomai kasi gusto kong kumain. Sure ko lang. While nag-wait ako sa aking hubby, kumakain muna ako ng siomai. Ayan guys. Kain ka? Kain ka? Asa nag-text sa LBC? Dire. Ha? Di unsa? Kunin ko na tayo yung pick ko. See you later! Parang mo lang. Balik ako! A few moments later. Ayan guys, napunta naman kami ng LBC. So, ito na guys. Dito na kami sa LBC. Processing. Asa nag-text sa LBC? Ayan. Receive. Dali lang sa print, name and sign, sir.
guys, nakuha na namin. At unboxing po tayo doon po sa bahay. So yeah, peace! Pauwi na kami mga kuyot kasi nakuha na namin. Yahoo! Yay! Ginagawa mo! Mag-unbox na tayo. Samahan nyo kami mga kuyot, mag-unbox kami nito. Lagi ko yung yan. Thank you, Missy. Meanwhile, sayo mga kakiyot, nandito na kami sa bahay and guys. Yan. Yan. Tapos ito yung yan yung pang-camera, di ba? Sabi niya. Oh, ito yung pang-camera. Tsaka ito naman sa phone. Thank you talaga sa'yo, Tol Delgado. yan. John Lloyd. Big shout out pala sa'yo.
lapel mic, little holder, tripod, phone holder, and then yung cellphone. Yan. Mga ka-cute, ginamit na po namin yung vlog equipment and then mag-shoutout muna kami bago kami mag-outro. So, Shoutout nga pala kay Alsir Sarip, Darb, kung saan ka man ngayon. Mag-ingat ka palagi at namimiss kita sobra. Peace out. siya lang kasi nagpapa-shoutout is kasi wala mo nang nag-request na mag-shoutout sa iba. So, siya lang muna ngayon sa video na ito. That's all. So, kung bago ka man sa aming YouTube channel, forget to like, Comment, share, subscribe. and click notification bell para updated ka sa aming mga videos. So, bye!